Hello guys! So, ang ating gagawing effects ngayon ay ang dancing glow effect. Madalas makikita niyo yan sa palabas na sa music video. Ito yung music video niya. So yun, nakita niyo na yung sinasabi kong dancing glow effect. Ginawa siya ni Chris Brown. Nagkaroon tayo ng idea. So, without further ado, let's do it. Hello mga friends, so let's start. Okay, meron na tayong timeline. Ilalagay na lang natin si dancer ballerina. Delete natin ang audio dahil di kailangan. So, ang need natin is makuha natin ang kanyang katawan. Pero tatanggalin natin ang kanyang background. So, una is ultra key, drag lang natin yan dito. Then, normal. Itong eyedropper tool, click lang tayo dyan, mabubura yun kung anong kulay. So, nakikita natin na hindi siya perfecto dahil walang taong perfecto. Punta tayo sa matte cleanup. Linisin natin. Todo na rin natin yung midpoint. Joke lang. Pwede natin pumbang. Naman, pwede na. So, duplicate. So, yan na. Duplicate na natin siya. Itaas muna natin. Burahin natin ang isa. Need natin ang background. Ilagay natin si image. Yan. Need ng background dahil malabo. Scale up natin. Yan. Pwede na. Wow. Shuwa. Siya ulit. Atas natin ito. Water stage. Natin ba't ako ibaba eh. Okay na yan. Pwede na. So start na tayo. Unang effect is fine edges. Fine edges. Lagay natin dito. At invert. Ayan ang unang kailangan mo gawin. I-invert siya. Then si alpha glow. Yan, alpha glow. Gawin lang natin 10. Disable natin ang fade out. Then si extraction. So yun na, nakita na natin ang extract. Using natin ang matira na lang ay black and white. Black and white ang kailangan ko. Yes, that's good. Okay na. Sunod, nest. Kailangan natin mag-nest. Double click sa nest. Ayan. So, nakita na natin yung dance move ni ate. Galing. Pero, duplicate. At ilabas ang track mat. Track mat. Ayan. Pagkalabas niya, tingnan natin. Number 2. Then, lumamat. Oh, it's walking. Ngayon, kailangan na natin bumalik sa ating main comp. Ito ang ating main comp. Nakikita niyo naman ang galing na sayo ni ate. Ang galing, diba? Ngayon, tanggalin na natin ang ating matang nakatago. Ayan siya. Taas natin. Ngayon, lagay na natin si dancer dito. Ayan na. Para siyang merong diba? Usog natin ng konting frame. So, nagigets yun na yung mangyayari. Sunod is, init natin tint.
lagay natin yan dito. So ano ba ang tint natin ay ang gusto nyo kulay. Ang gusto mong kulay is yellow. Oh shit. Next na kulay is glow pala. Glow here. Yes, this is what we need. Yes, dahil may beer glow na tayo, taas natin ng konti. Nakikita nyo naman. Now, for the magic trick, all we need to do is duplicate this. Yeah, sabi natin ulit. Then, change the color. So, So, punta natin ito. Ang kulay naman ay red. Oh. There you have it, my friend. YouTube. Like and subscribe.